Ay, hello po. Magbalot na po tayo ng mga libro ni Chin kasi malapit na ang pasukan. June 5 po ang pasukan nila. Kailangan ko na pong mabalot ang mga libro ng batang makulit. Ko. Ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 na libro at saka 10 na notebooks. Yan po ang babalutin natin. Good luck sa ating mga kamay. Balot na po tayo. Para hindi po tayo sa ating house. Kasi marami po. Yung makulit na bata po nahuhulog. Nag-hi lang ako eh. Okay, mag-hi ka. Hi. Hi guys. Andang math. Mathematics in action. Balik. Paano ba ito? Kailangan po natin siya. Wala pong tape dispenser. Kaya ito na lang ganito. Dikit-dikit sa legs. Nanay po rin pambura. Ito kasi Supervise. meron dito. Na ano. O yan, basta kung mahirap, ganyan talaga. Hahanap ng paraan pag walang ano. Ganyan lang po. Okay. Pilipino. Lahing Pilipino. You're just lying. You're just lying what Filipino is. Grade 1 pa lang po. Oops! Muntik Grade na 1 pa lang mahulog. po. Grade Nanay 1. kasi muntik na mahulog. Anong page na ito? Ah. Oh! Okay lang yun. Chili tabi. Basahin mo nga ito, nanay. Basahin mo ito. Color. Ano ko mabalahin si Bisya? Baka marinig yung studio. Okay na ba? Wala akong magawa. Oops! Wala akong color. Book number 2. Done. Bakit baliktad ko? Basta. Number 2, araling panglipunan. Number 3, pluma. Book number 3, done. Kailangan po ulit niyang pin. 5 pa. 5. I will beat me. You can let me go and free. You don't go, you don't.
Para po hindi masayang, tansyahin muna natin yung mga ano. Tansyahin po muna natin yung plastic cover bago po gupitin. Aminin po natin na mahal ang mga bilihin ngayon. Kailangan magpipili. Tipid is life. You can laugh, you don't book me. Ang makulit na bata pong nagkakapakanta doon. Yan, ganyan lang po yan. Makulit. Artistahin. Kuha ko ng ano ko. Kukuha ko tayo ni Mac. Dad. Wait. Nanay, pwede ko yung i-read. Ang ganda kasi. Yung luma mong mga books, yun ang i-read mo. Na! Ayak ka! Pangit ang book. Favorite. Di po perfect yung pagkakabalot ko, pero okay na yun kasi ang protection din yun. Subscribe! Ang protection sa basa pag umuulan. Kasi ang mahal na mga mahal po ng libro, kaya kailangan natin Mag-read. tawag doon. Umalis ka dyan, maano ka ng gusto. Mag-read. Ako magre-read. Gusto mo coffee? Iinom si nanay ng coffee. Pero nakikita ko, coffee. Coffee ba? Alis dyan. Umiinom siya ng coffee. Kabila naman. Ano itong gagawin? Nanay, gusto ko ang best for May. Best for my rate. Yeah, Ano? parin. Anong parid? Tingnan mo. Ito yung sinasabi ko. Tingnan mo. Ito. Gusto ko ng guntingin. Pwede kong guntingin. Hindi. Ang sabi ko guntingin, di color. Hindi mo ba alam yung gunting? Ha, chalacha. Ha, chalacha. Ha. Tingnan ko lang kung anong color. Brown, red, yellow, yellow. Brown, red, orange, yellow, green. Ano to? Purple, pink, black. Huwag pa pa.
Book number 4. Book number 1. Tingnan mo. Sabi mo, book number 1. Number sabi mo, 4. ito naman. At ito. At ito. At talacha. Huwag na, akong lang. Gusto ko magkano. Chalacha. Ah! Tingnan mo to, ba't umalis doon? Number 5. Ay na yung pa ako guys. Ayan. Ouch! Dandahan! Meron pa pong 3 books, tapos 10 notebooks. Nangangalay na yung pa ako. Ayan. May panginabang naman po yung makulit na bata. Dita. Number 6. Tapos na. Dalawa pa. Dalawa pa po. Maganda ba yung ano niya na? Sabihin mo, Ano sasabihin ko? approve. Ganito. Ako na lang mag-approve. Mamaya. Pupuk. Nanay ka bantay si Max. Kabantay.
Paikot-ikot lang siya namin. Kabantay. Number 7. Last one. Yan po. Yung isa pong ganito, hindi ko makita kung ilang meters to eh. 8 books po ang nalagyan ko. 8. Plus ito, next time na lang to kasi pagod na ako. Tapos ko lang maglaba. Tapos ko lang po guys maglaba at gabi na rin po. Nagugutom na yung batang makulit. Hindi, yung si Max. Si Max lang. Ito. Pero si Max gutom. Si Max ang yung artista. tuta namin. Artista si Max. Parang pagkain. Si Tapi, ang dami ng pagkain niya. Hindi naman gusto niya fried chicken. Arte yung mga alaga namin guys na tuta. At yung mami nila, arte. Ang arte ng mama niya. Eh kasi gusto nila fried chicken. Kinukungalaw ba? Hindi palo. Ay, ayaw mo. Huwag mong pindutin ang pindutin. Hindi ko nga maano tingnan. Si Max, gutom na gutom. Last. Actually po, meron pang isa. Hindi ko pa nabibili kasi wala pa sa library. Siyam po talaga yung libro nila. Yung mga po siyam. Walo pa lang nabibili kasi wala pa sa library. Baka mga June 5 na lang. June 5 na lang. Bibilin yung isa. Yun. Yun nga po pala ang ganito. Ay, si Max na yun. 5 meters. Tapos yung width niya, 14 inches. Kapag balot po ako ng 8 libro. This one. Worth, ano po, 14 pesos. Ayan. Isang ganito. And I'm just gonna cover it out. Yan. And this one is pink. Ito, And he don't like next pink, time na lang he kasi don't like yellow. pagod na. Blue and pink. Pagod na at nagugutom na yung aking Orange and red. is alagang blue. makulit. Ayan. That's everything we want. Okay. See, next time na lang po.